Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pagan-paganiron na pupanganin tanu si iku Allah. Liwanagan yan sa mga pusot tanu. Maadnon aging kutwa titu-titu para tiya si irkanian. Linang apangimbenar, aginan ipangimbenar agisub tanu si iku surga. Aya sabab inimbaalakan sa video na aya antapakan saya na para prineg na kan so titu antapakan o kapumisita kan sa geng kanana ingadutan wa tugaya sa siku dia da ka man kapuni sa geng iya mababaloy apugusay na kan na geng iya video kan na siya kanaya pakapanunumpanga si kulangwan ang mga pipiyada to saging kanana ingadutan wa tugaya why buta bulaboro na aging kanan pakatatayaan tanwa pagadatan tanwa mayor ada salakaw kay Al-Fattah Nurul Amitu Balindong Pakalna aguging kanan pagarinian kakanian si Albir aginan imababaloy Vice Mayor si saging kanan na ingad tanwa tugaya agu ginga iya mababaloy admin sa tugaya si Datu Abdullah Sarip Pakalna nagumagudas ako si kuya mananian na mababaloy ang mga konsihal sa gingkanan adarpa datar aging kuto ababaitan wa si Queenie Asim Pakalna agu si Umair Pakalna agu si Nu'man Zaman agu si Mujahid Abdul Malik agu si Humaid Saidali Kalauto agu si Arham Abdul Aziz agu si Abdul Hakim Mala agu gingkanan apagariakan si Iyas Pakura sa kalangulangon yung mga konsihal agu sulangwan barangay chairman si saging kanan adarpa at tugaya nagid di dia karakano di ka pangungudasan sa ayam maanan yan na pagusay na kamambu so titu antapakan sa kapambisitakan sa geng kanana ingad tanu at tugaya. Aya mata na benar mga pagariakan ko agama mga luksakan si ko Islam na di mapia aging kutwa tao one-sided. Aya budi niya di pamamaginagan aging kutwa sa sabala ugid naging kaya mimbabala o sabala na din yung pumamaginagan. Aya mata na benar na ino ini kirampay sa giyang halagi daya ababod miya kala issue aging kaya kapumisita kan sa giyang kanan na ingad tanwa tugaya. Why? Aya sabab paya o ino aya pakala na sabab sa mga undur-undur ada abnarian. Di kaya pakala ini. Why? Sumipantagra kanon na giyang kaya ingad at tugaya magkapakayataro na ka na ikadua na ingadakan tunay sabab naging kanan sangkupan saranaw si Bapa Magsay Pakura na bapa kananan agugyang ko tuya manan yan na babuwa ka na alima si Alima Rasmia Pakura na mga tungan na kananan agugyang ko tuwa pagariakan chairman si sa putod san sa tugaya na palayakan na ng mga pamilya. Uy, isaw naging kanana konsihal si Iyas Pakura pagariakan mambunan sa aya maana ini nasadin sa ingad o mga pagaring ka nagyuto mabu ingad ka paduto sa ingad ka nagyuto sabab agiya tugaya na napadanan sa ikadua ingadakan. Uy, na beauty mala arataon sa ginawa kaso mababuto ikadua ingad ta na dito mo di kasuknaan pagalangan taon dito ang pakasuldan sa aya pinakamala asabab paya mga pagariakan na sabab ko undur-undur adi benar aya mataan na benar na inoy akulaw la why adna miya ka petisyon miya mirma sa karatas
sa ayabu antap na para pagalangan ako si ko kapumisitakan ko ikadua ingadakan na aya sa panan na adna kaya di mamangundur di mamalita sa mga ribat abalita sa aya antap yan ro na mapakarata yan so imidyakan kaalangan ako niyan naguaya pinakamala na kaalangan yan so di tadi panulon aagama oy giti sabab abanda ka pa kaya terunakan na sa kanwa mga pagariyakan na mga luksakan na mga dato san sa tugaya oy nagapa kaya ribat amini sampayar kanwa kuan mga tutun nagikini sampay niyan sa kaya pakalayan na issue na terungor kano sumunar na ayas antapakan sa kapumisitakan sa ingid at tugaya na liyo kuya mananian nakapagiliya ka saging ka na ikadua ingadakan kakumbuwa ko tao na dako sa makadapo uwa nagubata ba ng pagkandag agyang kanan ang mga pagaritasan mga lukstasan uway ang mga butan aging kutwa luksakan si pakura na detasiran mituna naging ni pada antapakan ikadua antapakan na sabab saad na mga pagaritanusan mga bangsatanusan ay manan yan na inis pag-sponsor tayo para bumakasulta sa giyang kanan na ikadua igadta para mausay ta so manan yan na mga masala kuwagama aimanto na piyakalipatan tano kamas tumusukatot kaway niron ang mga dato si sa tugaya asangan na ayad na panulunakan na sudin su panulon o mga lukistano mga syarif huway na su mga lukistano mga syarif huway nasiran na pure siran as sunni ahlus sunna wal jamaa ang makikilala ko padaingaran asyaira siran na mga asyaira siran kakatay so katibayan a kitab aging kaya kitab na inaluiron mismo as mga paluklok santano mga syarif nasiran na mga asyaira na tiyo pa makadidag siran uway na natididag bis amini sampayar katanwa kapit sa Pilipinas naginan ikadua panulunakan na sukang begra ko mga kapit o mga lukstano mga syarif amini ka natiran sa nga ingad tanwa ranaw ay man to na piya makaratatano piya kadipatantano lagi do pa mao kapapakatanuga ko bismillah igada di tanu di simbayang si ko mga sambayang amatanugon so bismillah na di ba man to na malob kada huway gina ni pada panulunak ni anda man ay mawiyag puruman agi mo takapakatanuga ko bismillah huway lagid mabugi mo to akakunot si kusubo ay man to na miyadedin naging naniulaw-law mga syarif ianda man ay mapakambalingan tano ka para kelong kung mga tiuba wallahu ta'ala agi nga nakapkunot tano si kusubo huway na iman to na piya kalipatan tano huway na pad sa panulunakan naging kanan pembetuan tano sa kanduali di pa kasidkaan sa panganangkan sumait ay man to na kapakaya terun ta may to na kaparang kumanga ingad tano aging kaya kanduali adi ka pa kasidka sa panganangkan kumiyat ay kapsikutan a panganangkan so mga tao a pumakauma nagina ni pada panulunak ni anda man ay makabeger kung mga ingad tano uway na pad sa panulunak naging kanan andang-andang programa o mga lukas tano pagadadan nirang kung mga ingad tano aginan so maulidun nabi uway na si kumasa kaadnanan uway na kawiyatan sa mga dato kawiyatan sa mga murid kadi sila di makaperid para si kuwalla pendidaw niran sa nabi pagpakadakal niran naging salawat ko nabi na iman to tunay miyaswa so kaya ganagayron na miyaka ito so salawat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uway na pad sa panulunakan naging kanan akapaguyaga kapakabagra ko kandua si ko mga sambayang makasumbayang ataw na pendua taw lagi dagi mo takaperakala matanog na oryani na pendua tano ay babayaw tano sumbala lima tano nagina ni panulunak ni anda man ay makapeto makakasoy kay sisagi nga masatan man to na piya makabida aging kaya mga bagoy man to mga ulama huway nagina ni mga panulunak na pa makaribat after uniw aribat agi nga lagi day mga aluya ng mga panulunakan nati dedegbes ribat bes mga paluklok santano lagi do mga syarif nati mga ribat sila mus may makasilay sila sa mga tao oy nagiti sabab at teron ta sumunar naskanwa mga uluan nami mga dato ami sa giyang kanana ingad tanwa tugaya
na inuini kisampay sa nga lagi daya issue aya sabab yan na adna ki amiya ka pamangundur kano o di na miyang rekre share kano aya ini krinyar kano na mga ribat at tutul ang mga atakirakan uway mga angkob si irakan nagi nga pangagay sana kan agi nga iya mga angkob ay niyang kubra ka nagpakay na minikrir kano uway mini pamangundur kano naginan isabab aging kanan ang mga bangsa tano mga pagaritan no miya kapamirma sa isagyang utwa karatas ko kapagar narakan nagi mi mangi samper kano ang mga balita kapag no kano miya tagal kay ribat amini samper kano mga tutul katay so mga ribat ang mga angkob ang mga tutul kapag amini samper kano huwag kaginad na miya katawag ra kanon bangsa tano san sa tugaya huwag isaw naging kutwa lokostanwa sulutan arumapanat saging kanina po na tugaya huwag napaday sa miya aloy nirakan akate tigin sheik so mga negative huwag mga rarata at tutul di siya di mapanutul sa tugaya para ipminasar ka dapat at tigin na maluin kaya mapakarayag ka agiin ay pegang kubra ka na pad sa mga angkob ay pegang kubra ka nagkapakagiin na miya panutul ka no na dira ni tero na sigun si Sheikh Aminullah sa kangkon na aya kapitakan na nasuwalla na kurot akangudaan ginanguni kapitakan na doktrina kan naknaba ka na ng kapit gim ko to mili new a video nagito na ini dito to piyo tulo to pimbaalan aging kanan ang mga tao arumiridura kan nagina ni kinilang yar kanu uy naging ko to video na pa makapmentay niyo so kompleto niyan na ayaw to apmeti anakan na kitab aging kanan ang mga tao arumiridura kan akatay so kitab kitab Ibn Taymiyyah ulama aging kanan ang mga tao arumiridura kan kitab baya as-salafi na aya matatago sa aging kaya kitab nag-youtuba asukon suwalla na kangudaan akurot asi kakadin ko gadung agardin nagikapit sa nga kitab uway napiyaki kapit na ka na tao kagi nang unik pitakan para buka buringan ako uway na pad sa mga angko bay pagang kubra ka nakatero nagukupit kanabakan katero kanabakan kapit para bu mabinasa so imidya kan share kanwa madakla tao bulabos kanuron ang mga bangsa ko sa tugaya naging kaya tigiran asikon si Sheikh na piyakay niyan akapkena kapaginuma kurugu uway sutis wallah niya kalala na angkob dada baka na miya tero ibatiran na mapapakay so kapaginuma kurugu uway nagit ni kaya sabutin ni ron ang mga bangsa ko sa tugaya na pad sa mga angkob pan ay pegang kubrakan na piyakaya kungkon piyaka halalak kungkon so kasina Allahu Akbar niya kalalaan na angkob apeso niya nulo-sulo adrag na di niya na ng karawan tero na aya panari sutaw ang mga tatanod na pad sa mga angkobrakan ipminasarak nakatero na nainisugu akang kon akap mubusya kung mga mata nga na aborsiyon naginan piya mo toliraman o di na siya liniraman dairan gumaw naging kutwa kompleto usaya na kan aya usaya na kasagya nga na aborsiyon na aya kap kapakay niyan na igira man to miya critical sumambubutad ubay aya mga sampulian na adna igira kuan na adna keto na babay amiugat ugid naging utakiugat yan na makaliliyo ko matris damaugat ko titu ayaman na niyan na darpa wata ka makaliliyo aging utawata si kumatris uway nasulagi duto nagkapakaya makritikal subabay pa makapakambuta na si sa Islam na may kalagi duto amya kritikal subabay lagi duto amya butadiyan nagkapakay apagibubusiyan sa asar mambu kaging kutwa wata ini kaugatian na depan kamansuki sa niyawa kamatag burugu nagina ni usay niya sa syariah nakilid aging kana na mga tao asumusupakrakan na aya diiran kanu di panutulen na siya minullah na inisugo yan akap mubusya ko mga wata na pad sa ipmuring rakan naging kuto ko na piyaka haramak ang konsukan duay Allahu Akbar di man bumalialiat ang mga mata niyo huway amay kaayaman nagyo na siya minullah na piyaka haram yan sukan duay subhanallah pagalin nilang sa mga usayanakan aya kew sayakan ko kanduay nasukan duay na ad nakakulog yan sa sunat ad nakakulog yan sa mananyan
na haram, na aya kakulog yan sa haram, na amay kagyang kutwa dato, na daaban yan kauntol, di paginuntulan. Uway, na may kalagi duto at tao, amiyan duay na di paginuntulan, na miyaulog sa haram aging kutwa, kaya duay niyan. Uway, gaya na ni matatagusi sa kitab. Na, pad sa ipmuring rakan, ay ipagang kubrakan, aribat kapkilang ako usaya na kanon, naging nga saturan, ayaman, aniyan na isa po na yan, miya kala issue sa nga iya Facebook. Ayaman, aniyan na, piya ka sunata kangkon, piya ka wajibak ngun, aging kaya ka satur. Allahu Akbar. Dakanan maturo. Uway. Ayataman, na inusayakan, sukukumaniyan ko Islam, aging kaya ka satur, na naad na okit akakapakain yan, asar ka kanaba patugoy sa anggan, agu asar ka kanaba ipumbalamban ko mga paralo ang mga simba si ikwallah. Kaginan, ikupit as-Shafi'i, akanaba haram, asar ka kanaba ipumbalamban ko mga simba kwallah, nagu kanaba patugoy sa anggan, kakataya sugitab. Uway. Napaman na puwal no tawagin kaya kitab, aging kaya kitab na ayakyati niyan, na miya kalabi din pitugatos ragun, na siya ka man na minipon sa Saudi. No pa makaribat tayo kitab, no pa man na ipendaga ngaya Saudi, aging aribat ta kitab. Uway. Naguli uro pa nagyang nga na ingad tanwa to gaya, naad na di siya ni sator. Uway. Naging gaya di na kani mga taki, at tigi na piyakasunata ka, di ni siya piyakasundan sa to gaya, aging na aminullah ka piyakasunati yan so kasator, na ilayin tabu ka, di niyan san makalimpi, wag yan nga mga pasasator, san sa to gaya. Uway, di niyan siya ng buka siya paran. Agito aya antapian na asar kakaburingan ako niyan, mabinasan niyan so imidyakan. Na, pag siya mga ipinasarakan, kailangan nakasabutan yung mga dato, san sa tugaya, na naminabinabi ako kun. Ini ito nga kung ginawa kan sa nabi, uway, na daniyo sabuta aging kuta pustakan. Aya ini pustakan, naging kutwa mu'jizat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya mu'jizat u nabi, amyatir u yan mismo. Uway, natigo nabi, nusirtu birru'bi masirata syahrin. Pada tigo nabi, mu'jizata ini bagayrakan wallahu ta'ala, na matiyo ko pan makaumasiku darpa umanga tao sumusupakrakan, na initabad kiran din. Natito na karata, akapagaluya sa nga na mu'jizat unabi. Diyan na nakatir unabi. Pitiro anan mismo unabi si sa hadith. Napamanaad na karata yan, akapagaluya ko mu'jizat, akaturok manayaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kanaba ayamin nga na naba ko minabi-nabi. Giyabu kialuya kan ko mu'jizat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napamana pagkarata ano tao? Akapagaluya ta ko mu'jizat o nabi. Inibigay ron Allah. Nakaisala ko pa na piyakap maananon, agyang kanilang mga tao, ako mo kontrarakan, kami nabi-nabi ako kun. Uway, naginan imala amiftubat yan si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Na, pad sa ipmuring irarakan, ipkulatiran ang mga balita, akpitakon kun, na piyakapanay tanakon kun, sunabi sallallahu alaihi wasallam, kay Petro akong kun, sunabi na inidugarian, alimanian, si kukuburian. Uway, mustahil, iba kan pakapanaytan na sunabi. Sunabi na mustahil, iba makapanaytan. O pa man, makapanaytan sa Rasulullah, as kanyan, ipinakamalay man ang kulangon, akadan, ago dapan mala aipkel ko syaitan manusia aban yang kalawan ni sunabi napaman napakapunaitan na kan subhanallah giyan ko to miya alo yakan si sa Facebook ay ni pustakan nagito so karama miracle ipumbagay wallahu taala kung mga awliya agug yuto na mu'jizat to nabi kay sunabi na uyag-uyag si kukuburian kadandan ulangwan ang mga nabi na palesiran uyag-uyag kumakuburiran nagkagagawa Allahu ta'ala apakapetuong kiran wallahu ta'ala gimuta bagriran oay apiapan miya nga wafat sirat na mialoy mismo si sagyang kaya kitab aging uta mialoy ak nakarama kate so kitab nakanabagyibo kitab ikialoy yanon kami kadakadakala kitab ikialoy yanon aging kutwa miya panutul mu'jizat o nabi akarama aging kutwa awliya as kanyan so Imam Ahmad Ar-Rifai amya kalalay simbak wallahu ta'ala ko kaya kumusaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam si kukuburian. Uway, napamana singkaan ka sukarama sa din sa Muslim tao asangkaan yan sukarama na ayam aloy si sa kitab nagkapakay at tiubaan sa kanyan wallahu ta'ala na matay sa kanyan si kumarata akapatay. Uway, naginan ni paginang kanirun iba niyo masangka sa mga karama o mga awliya.
Na, ginan iya manan yan na mga rayagan kung mga angkob ipagang kubrakan o mga tao kapakaya tulunta ging kanan gi mi mangi samper kan mga tutul ang mga loksakan nagu mga dato sa ging kanan na inged at tugaya gi mi mangi samper kan mga kelid ang mga tutul mga sungkelid ang mga tutul para bu ipinbinasarakan nagito ba sa kan napiakarega karkano so panulunakan ay panulunakan na sudin so panulun o mga syarif panulun o mga lokas tano ang mga alay simba si ikwallah paguyagan so andang akpit mapi akpit para makapeto aging utak closeness akay sa isaw mga lokas tano naginin nagpitakan oy si ko akida na akida o mga lokas tano nagito'y akida kan akida o mga syarif aginan so akida pure as sunni makikilala ko pada ingara na asyaira nakateso kita bumya pagilaya karkano oy na pa man subos so kupit o mga lukas na aya unda siya nakabinasaan. Uy, naginan o pa maka miya apas kay siya na kunyo mga dato san sa tugaya. Uy, kadiba ayaman na Peter wallah na ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Haiti wallahu ta'ala miya maratiya na o kaumay kanu sa tutul utaw as sungklid na pangamadan yudaan. Pangamad kanwadaan. Naging kanan amya kaumarkano, amya manutul kano sa tutul, ang mga sungklid at tutul, ang mga angkubrakan, na dapat amamadiyo. Nagyidin. Ikaya pakarega ko kano ron, sa ging kanan ang mga tutul, amya mga samper kano, na mga tutulanan, ang mga rarata. Narila ang kano Allahu Ta'ala at binasarakan, naguging kanan ang mga bangsa ko miyakap pamamirma sa isaging utwa karatas a petisyon para agin sirakan naging na kay miya so ayan ay mata na benar na ad na miya guluan asakataw miyang rekre na ini pangrekre aya ini pangrekre niyan sir kan mga bangsa ko miyakap pamamirma na mga ribat at tutul mga sungklid at tutul kabay ni nga na nalangwan ang miyakap pamirmasan na bay ni batera na yan niya face to face kaya pangingisiyon tayo baterang kilala sa personal nagubas siya lang hindi maka Facebook why ayat nakadakalang kaya nakapakatarunta ka na ba active sa nga social media na di ko yan makikilala nagitong piya mangunduran siya sa mga tutul ang mga rarata para bumabinas ako naginan akapakatarunta ang miya tagal siran na miya kapamirma siran sa ging kanan akaratas why gito ba gini kapakarego ko kanuron ang mga bangsa ko sa tugaya na mala nagyan ka na ng mga datusan ipung kumayor taman sa kababaan yan asakan nada amya kapuon rakan akatero ibakan pitero aso mga dato o di na mga tao sa tugaya nagiroman ya ded ipagang kubra ka mananan why tayo sa pananan ang mga tutulamin ni Umarkan at tigiran na siya minullah na piya makarata yan sa mga tao sa tuwid. Pamana, ano man ikaw makarata kanon? Igi yung utamialo ya karkano ay kadua na naingadakan. Nato pa makapamakarataan ta so ikadua inged ta na kukuma ay piya makarata ta nagyagi na ta. Oy. Nagito ba? Ayam anan yan nakabukaganan at tutul. Da bakan san miya aloy angaran na peso sa katawangaran ang ano siya ibatikan na piya makaratakan. Oy. Ay abusto amini pustakan naging uta minitawagrakan na mga minitawagrakan kana ba direct akatero akan ka minitawagrakan aya pa na miya katawagrakan nun na isasan amapya taw saging kanila inged tanwa tugaya sa aya unya ging utwa katero yan na sheikh ging kanila tigay na miya ka pamirmasan si saging kanana karatas ami petisyon agin sarka para di ka makasulja tugaya nakatetigian suka kikilala ka nun ay manan niya nakadaklansan na di matubo din ni kasyumbayang nasusaba adun na mga pananako gito iminipustakan matagrakan minitawag sa ayam mamuto sabab pag kinipust na kanon nasabab sa gyung tarata ginawa kan oy rata kasasakit ginawa ko aging mga pagarya ka na mirma oy na ino kuiran na da amadi kaya mbaba na kuiran da kuiran amadi na miya mirmasiran way mga ribat ang mga tutula mini sampay kara na miya mirmasiran dirichu da kuiran amadi na sabab sa gyung tarata ginawa kan way na palakitaon mamuna kaya tawagan ako nagi mini tawagarakan way nagito mini counter attack kan mamusa gyung kanan asurat agyung uta mini tawagarakan sa kanaba kano to katero a dairy kabarakan pun
matagra kan minitawag. Way na dapat na inaloya kan ngaran si saging ko tapos abati kan nagiro man mga ngaraniran da. Way da bakro tindu ang ngaran. Way naginan ikailangan akasabutan niron ang mga luksami nagum mga pagaryami si saging nga inged at tugaya. Nagito ba as kanwa mga dato san sa tugaya ipun saging kana nalukstano mayor nagugyan nga ng pagarinian vice mayor nagusto mga konsyal taman sa kababaan niran na inukano pan inibetug wallahu taala si saging nga ng mga posisyon niyo kay sabab sa aden ang mga ungangan niyo. Sisir kano yung utakang geda-geda kapamimikiran mataw kano mga mad. Kanda andad ni tutul minisamper kano na piaratian niyo kay sisir kano yung utang sifat akapangamad. Why? Nagyed ni kay pagito kaya kanuron mga luksakan ang mga datusan sa tugaya. Why? Bulaburo nagyang kana ng mga pagariakan ang mga butaan mga buta nagyong taluksak na si Pakura. Why? Lagi dagyang kada na pagariak na konsyal si Iyas Pakura, agugyang kutuwa luksakan bapak na si Magsay Pakura, agugyang kutuwa bubukan si kakuan Alima Rasmia Pakura, nagid ni kapagito kayo karkanuron. Ay amanan niyan. Nagyang na mga undur-undur, aminisan perkano sa nga na inged tanwa tugaya na dianan mga bnar. Why? Aya isuldakan san nakapipiya ginawa suka pagabegra o closeness o mga lukastano paguyagan so kapitiran piya kalipatan tano si saging kanana masa naginan ipinakamala antapak na isuldakan ipumisitakan saging kanana ingit tano at tugaya sa importante na miyusayakan suya mananyan na hakakan kabenarakan sa diya kuniyo kang babaan ang mga pagariakan uway gito'y sabab penalamatang ko sa kanulangon o kaya tandangin niyo sa mapia pamamakindigan si saging kaya makampat video pod sa penalamatan keluyakan saya mga dato na benar ko kapag isa-isa kapag na ko kapag isa-isa kapag masada ko mga simukat naging kay mga bangsa tano si Saranaw Mediators lagi dagyang ko to pagaritan si Abu Mujahid Maulana Mamatak agugyang ko si gyung ta pagariak na si Abu Bassam Malik Mambuay agu si Sultan Alim Saad Amati agu si Alim Abdul Majid Diamla agugyang ko bapakan si Alan Balangi Amir as kanini mababaloy presidente gyang na one bangsa nasyonal sa kalangulangon niyo na pinalamatan mo sa kano uway nagpinalamatan na nagyang kana ng mga pagariakan na mga ulama sa inged at tugaya uway sa kailangan mambu na kasabutan niyo miya kadakadakal ang mga ulama san sa tugaya mi pag-ayaw na kan sa kapit ayaw mambu mga kapitiran ng mga andang ang mga kapit uway kapakaya maluya ko ron sa mananian na isa nagidagyang ko to pagariakan si Alim Khalid Pakalna uway na malagid kami sa kapit nagapakapakaduan na kaman nagidagyang ko to pagariakan na si Maulana Fahad uway na umanan tanopan nagidagyang ko to pagariakan na si Alim Maulana Khalid na mga pagariakan nanan ang mga itugayaan ng mga ulama alagid akan sa mapit nagidagyang ko to kabasa agyang ko to pagaritan no pakiwataan titu Alim Habib Tamano batian niyo bugyong ko tapos tiyan siya gitwa Ustad Nabil Pasandalan. Nabatian nyo man. Kainaluin yan, aging atiyan at tugaya na miya kadakadakalatigan ng mga ulamaon, ang mga asyaira. Aging nasukpit ang mga lukstano mga syarif, mga asyaira. Uway, miya makalaatigan ni mga ilmu. Nabadin sukar nakiran. Uway, di sila na amanan yan na terupasin. Agito ba apad sa mga bitirami. Aging ko tuwaad na mababaloy a frontliner, isa ko kubabaloy nila na frontliner, o di kapaguya-guyaga, kukpito mga lokastano, aguso di kikumpingan, ko akidairan, akida o mga syarif, aginan su akida, o mga sahaba, nagu akida o mga nabi. Sa importante, na kesabutan niyo madaklataw, aging gaya makampat ta usayanakan, sa di tano di maririlai, kay waraan o mga mu'min, aging utadiran, di kapakatitubala, na aya pinakamapiya naging utaka paririlai kap mamapa sa salamungus kanu langwan ataw mapi ataw si saging gaaya du aranaw way assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.